Paano malalaman ang kinabukasan? Ang panaginip noon ay nagsasalita ngayon. Mga kapatid, kung gusto nyo malaman kung ano ang kinabukasan, nasa Biblia nakasaad ang kinabukasan. Makikita natin itong presentasyon na ito kung paano ang kasaysayan ng mundo ay sumusunod sa propesya ng Biblia. At dito di tayo maniniwala na ang Biblia, ang main, ang nakakaalam kung ano ang ating kinabukasan, kung ano ang panghinaharap nitong mundong ito. Tingnan natin mga kaibigan. Paano malalaman ang kinabukasan? May mga taong nagbebyahe, sila nagkukuwentuhan. ano ba talaga ang katotohanan? Saan ba talaga ang kinabukasan? Ito ba ay nasa siyensya, nasa filosofiya, nasa history ba ito? O kung ano man. Alam niyo mga kaibigan, minsan ang buhay parang panaginip. Hindi natin alam kung saan patutunguhan. Noon ang panahon, doon sa lugar ng Babylonia, ito ay isa sa mga pinakamagagandang uh, parte ng sibilisasyon sa Babylonia. Uh, meron ditong kwento na nakasulat din sa Biblia mga kapatid. Ito ay nakasulat sa Daniel 2. So kung gusto ninyong basahin, buksan ninyo ang Biblia ninyo sa Daniel 2 meron ang hari sa Babylonia ay si Haring Nebuchadnezzar. At siya ay nanaginip ng isang ribulto at saka binigay ng Diyos ang panaginip sa kanya. At dun sa Babylonia po, ito ay napakagandang uh, lugar. Sila ay nasa modern, uh, kung nung panahon na yun, yung modern na civilization noon, sila yung pinakamayaman, pinakamalakas, pinakamaraming ginto, kabayo, at etc. army. Ngunit ang kanilang hari ay binigyan ng Diyos ng panaginip ng siya ay natutulog. At ang problema nito, nung paggising niya, nakalimutan niya ang panaginip. So iniisip niya, siya ay nabagabag. At kanyang tinanong sa mga matatalino, dun sa kanyang kaharian, kung ano ang panaginip. At itong kwento ito ay nasa Daniel 2 verse 3. Ang sabi doon, ako'y nanaginip at ang aking espiritu ay nabagabag sa pagnanais na maunawaan ang panaginip. At kinonsulta niya ito. Ang sabi naman ng kanyang mga matatalinong mga alagad, O hari, mabuhay ka, man Sabihin mo sa inyong mga lingkod ang panaginip at aming ipapaliwanag ang kahulugan. Sinagot ng hari ang mga kaldeyo, tiyak na ang salita ng mula sa akin, tiyak ang salita mula saan. Kapag hindi ninyo na ipaliwanag, na ipalam sa akin ang panaginip, at ang kahulugan nito, kayo'y pagpuputul-putulin at ang inyong mga bahay ay gagawing buntun ng dumi. Naku. Ngunit kung kayo'y ipapaalam, kung inyong ipapaalam ang panaginip at ang kahulugan nito, kayo'y tatanggap sa akin ng mga kaloob, mga gantimpala at dakilang karangalan. Kaya't ipaalam ninyo sa akin ang panaginip at ang kahulugan nito na problema ngayon ang mga kaldeo, ang mga matatalino dahil hindi nila alam kung ano ang panaginip ng hari at kailangan din ng hari ng explanation so sabi sa Daniel dos Gis ang mga kaldeo ay sumagot sa hari at nagsabi walang tao sa lupa na mapagbibigay ng at ng hinihingi ng hari sapagkat walang gayong kadakilang hari at makapangyarihang hari ang nagtanong ng ganyan na bagay sa kanino mang salamangkero, inkantador o kaldeyo. Walang makakapagpakita nito sa hari maliban sa mga Diyos na ang tahanan ay hindi kasama ng tao. So, ang utos ng hari ay patayin sila. Ngunit, meron hindi natapos ang kwento dyan. Dahil itong si Daniel, si Shadrach, si Meshach at si Abednego ay kasama dun sa matatalino ng Babylonia. At sila ay mga Hudyo. Sila ay nananalangin sa ating Diyos. So si Daniel at ang kanyang mga kaibigan ay nanalangin sa Diyos na ipaalam sa kanila ang panaginip upang hindi sila makasama sa mga papatayin at paparusahan. Si Daniel, ito po ang mga solusyon sa mga kristyano, sa mga nagmamahal sa Diyos. Kung meron silang problema, sila ay nananalangin. So, ito po ang ating matututunan kay Daniel at sa mga kaibigan natin. At binigyan ng Diyos ng kasagutan ang, kanyang, ang kanilang panalangin, ang parehong panaginip ni Nebuchadnezzar ay ipinakita rin kay Daniel. At si Daniel ay hindi niya nakalimutan dahil ang kanyang pagkain ay mas mahusay kaysa sa pagkain ni Nebuchadnezzar. At sa Daniel 2.23, ang sabi dito, Sa iyo, O Diyos ng aking mga ninuno, ako'y nagpapasalamat at nagpupuri sapagkat binigyan mo ako ng karunungan at kapangyarihan. At ipinaalam mo sa akin ang aming hinihiling sa inyo sapagkat iyong ipinaalam sa amin ang nangyari sa hari. Kaya't pinuntahan ni Daniel si Ariok nasiyang siyang hinirang ng hari upang patayin ang mga pantas ng Babylonia at sinabi sa kanya ang ganito. Huwag mong patayin ang mga pantas ng Babylonia. Dalhin mo ako sa harapan ng hari at aking ipapaalam sa hari ang kahulugan ng panaginip. So dinala ni Ariok si Daniel sa harap ng hari at mangha-mangha si Haring Nebuchadnezzar. Ang sabi ni Daniel, kay Haring Nebuchadnezzar, walang pantas, mga inkantador o mga salamangkeruman ang makapagpapakita sa hari ng hiwaga na hinihingi ng hari. Ngunit, may isang Diyos sa langit. Take note, hindi nagmamayabang si Daniel. Ang sabi niya, may isang Diyos sa langit na nagpapahayag ng mga hiwaga at kanyang ipinaalam sa Haring Nebuchadnezzar kung ano ang mangyayari sa mga huling araw. Kaya mga kaipatid, mga huling araw kasama ngayon at kasama ang susunod na mga araw na nakasulat, uh, nakasama dun sa panaginip ni Nebuchadnezzar. ay yan ang sabi ni Propeta Daniel. So, inexplain ni Daniel ang panaginip at ipinalam kay Nebuchadnezzar kung ano mangyayari simula noon hanggang sa mga huling araw kasama yung ngayon at saka yung future. So nakasulat sa Isaiah 46.9 Ang Diyos ang nagpapaalam sapagkat ako'y Diyos at walang iba. Ako'y Diyos at walang gaya ko na nagpapahayag ng wakas mula sa pagsimula at mula ng unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari. Unang panahon hanggang sa mga bagay na hindi pa nangyayari sa future, mga kapatid. Kaya binigay ng Diyos sa mga propeta ang pagbubuklat ng panahon. At dito nakasulat kung anong mangyayari sa future, sa panghinaharap. So tingnan natin ang kwento. Tungkol sa iyo, O oh Hari, habang ikaw ay nasa iyong higaan, ay bumaling ang iyong mga pag-iisip kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ito pa ay nasa Daniel 2.29. At siya na siya na naghahayag ng mga hiwaga ay ipinalam sa iyo kung ano ang mangyayari sa mga huling mga araw. Sa 31, ikaw ay nagmamasid, o oh hari, at nakakita ka ng isang malaking ribulto. At ang ribultong ito, makapangyarihan at lubhang makinang ay tumayo sa harapan mo at ang anyo nito ay kakilakilabot. Kakilakilabot. Ganyan. Kalaki ang ribulto. Nakatayo sa harap ni Nebuchadnezzar at kakilakilabot. Ang ulo, kita ninyo, ang ulo ng ribulto, ng ribulto ito ay dalisay na ginto. Ang dibdib at mga bisig ay pilak ang tiyan at ang manghita ay tanso. Ang mga binti ay bakal at ang mga paan nito ay bahaging bakal at may bahaging luwad doon sa dulo. So, iba-ibang mga metals ang napanaginipan ni Nebuchadnezzar dito sa uh, ano to, image niya ito. Patuloy kang tumingin Yung sa ribulto, hanggang sa may natibag na isang bato, hindi sa pamamagitan ng mga kamay. At ito'y tumama sa ribulto sa mga paa nitong bakal at luwad at dinurog ang mga ito. So ang paa ay bakal at saka putik, luwad. Nang magkagayon ang bakal at ang luwad, ang tanso, ang pilak, ang ginto ay nagkadurog-durog lahat at naging parang dayami sa gitna ng mga tag-araw ng tag-araw at ang mga ito ay tinangay ng hangin ano pat hindi matagpuan ang anumang bakas ng mga iyon so yun po ang nangyari na tibag lahat at tinangay ng hangin ang ang buong ima, ang buong uh, image ribulto du tuloy tayo sa Daniel 2 verse 35 ngunit ang bato na tumama sa ribulto ay naging malaking bundok at pinuno ang buong lupa. So nabuno ang buong sanlibutan nitong maliit na bato na tumama dito sa mga mga, mga sa mga metal na ito. At na mga si Nebuchadnezzar, sabi niya, ito nga ang panaginip ko. So nagkikintuhan na si Nebuchadnezzar at saka si Daniel kung ano ang nangyari. Ngayon, ang interpretasyon ay pinalam din ng Diyos kay Daniel. At ito ang interpretasyon. Nung nanaginip si Nebuchadnezzar, ay nung 606 BC. Ibig sabihin ng BC, is before Christ. So ang panahon po ay umaabante, 606, 605, 604, hanggang sa 1. Tapos ang susunod ay, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang ngayon, ay 2012, 2013, 2014, 2015, at saka susunod pang mga... Numbers. So, ganyan po ang panaginip na nasasaklaw ng panaginip ni ang, ang future, ang prophecy na nasasaklaw ng panaginip ni Nebuchadnezzar ay 606 BC hanggang kawalang hanggan. Yan po ang sabi ni Propeta Daniel. Pagpatuloy natin. Sabi sa Daniel 2.38, ikaw ang ulong ginto. So, ang Nebuchadnezzar at saka ang Babylonia, daw ay ang ulong ginto, ang ulong ginto ibig sabihin makapangyarihan na sa ibabaw at pinakamayaman siguro so yan ay totoo dahil mahilig sila sa ginto sa Babylonia nung panahon na yun si Nebuchadnezzar marami silang hinahakot ng mga ginto at ito ang kayamanin nila ang katotohanan ito ang sabi ng isang manunulat na si Uriah Smith na sumulat ng librong Daniel and the Revelation sabi dito, nakatayo sa hardin ng silangan. Nakalatag sa isang ganap na pasiru, pari, parisukat na may isang kanal o bambang sa paligid. Ang mga tarangkahan nito ay gawa sa tanso. Ang mga nakabiting hardin nito ay paitaas na ang ng mga balkinahe. Ang dalawa nitong pagpanghirang mga lugar, doon nakatira pa ang buong lupa sa kaniyang mga paa isang reyna ng walang kamata, kapantay sa kadakilaan. Nakatayo itong siyudad, kapitolyo sa pagkat sapat na kaharian na sumasagisag sa gintong ulo. Ibig sabihin, napakaganda doon sa nebo sa Babylonia. At meron ding mga hanging gardens o Babylon na isa sa mga world wonders. So, maliban doon sa proof na ito ay napakaganda dahil ginto, symbolism, nagkikintuhan ngayon, nag, uh, explain na ni Daniel kay Nebuchadnezzar na siya yung ginto. So, ang susunod, sa so Daniel 2.39, Pagkatapos mo, ay babangon ang ibang kaharian na mas mababa kaysa sa iyo. Ito na ang dibdib na pilak at napapag-isip si Nebuchadnezzar. Ibig sabihin, may tatalo sa akin. So, ayaw ni Nebuchadnezzar ito mangyari, gusto niya siya lagi ang panalo. So, kung ang nakasulat sa lapida ni Nebuchadnezzar ay ito ang mga depensa ng Isagila at Babylonia ay aking pinatibay para hindi siya mapalitan. Gusto niya ginto lahat yung buong uh, yung buong kaharian, yung buong rebulto. At itinatag ang pangalan ng aking paghahari magpakailan man. Pero sino ang masusunod mga kapatid? Si Nebuchadnezzar ba o ang Diyos? Makikita natin ngayon wala na si Nebuchadnezzar, wala na ang Babylonia. Therefore, ang Diyos ang masusunod sa propesiya. Ang history ay sumusunod lang sa prophecy. Tingnan natin ang susunod. Sa Daniel 4:30, nagsalita ang hari at sinabi, Hindi ba ito ang dakilang Babylonia na aking itinayo sa pamamagitan ng lakas ng aking kapangyarihan bilang tahanan ng hari at para sa kaluwalhatian ng aking kadakilaan? Nagyabang mga kapatid si Nebuchadnezzar. At itong mga pangungusap na ito ang sin sa kanyang sinabi bago siya nasiraan ng bait ng pitong taon. Dahil sa kanyang pagmamayabang hanggang inacknowledge niya na ang Diyos, ang Diyos. So, ang nangyari mga kapatid, sa Babylonia, paano na nasakop ang Babylonia? Dahil malalaki ang pader, maka, maraming sundalo, marami silang stock na pagkain, may tubig sila at saka marami silang malakas silang bansa. Noong October 13, 539 before Christ, nilusob sila ng mga kalaban. At ito ang nangyari. Sa si 45.1, ganito ang sabi ng Panginoon. Ito ay prophecy rin, mga kaibigan. Sa kaniyang pinahiran ng langis kay Siro. Si Siro ay hindi pa pinapanganak. 150 years pa siya bago pinanganak. Alam ni Isias, pinaalam ng Panginoon kay Isias, na si Cyrus, Siro, ang lulusob sa Babylon. So nakasulat sa propesya, 150 years bago pinanganak si Zero. Na ang kanang kanang kamay ay aking hinawakan upang pasukin ang mga bansa sa harap niya at kalagan ang mga balakang ng mga hari upang magbukas ng mga pintuan sa harapan niya upang ang mga pintuan ay hindi masarhan. Ang pangalang Zero ay halos 150 years mga taon bago siya ipinanganak pinanganak ay ni prophesy na ni prophet Isaiah. Kaya mga kapatid, ang Biblia pag nagsasabi sa prophecy, ibig sabihin mangyayari talaga ito. So nangyari ang paglusob ni Siro, at nung panahon na yon sila ay nagiinuman doon sa loob ng Babylonia at sila ay yun ang maikling kwento ng history. So yan ang mangyayari Nilusob sila ng Persia. Ang Persia ay ang ang uh, dibdib at mga bisig na pilak. Ito ay since 539 BC hanggang 331 BC. Ito ay Persia. Magtuloy tayo sa uh, kwento. Daniel 2 verse 39. At mayroon pang ikatlong kaharian ng tanso na mamumuno sa buong lupa. Ito ay ang mga sumunod na kaharian. Nung ilusod nila ang Persya, nandiyan ang mga bagong kaharian at ang sabi sa historical library na, Nahi, na nahikayat ako ng walang na walang bansa, siyudad o mga tao na ang kanyang pangalan ay hindi nakakaabot. So, nakasulat ito sa Historical Library Book 16, Chapter 12. Sa palagay ko ay isang banal na kamay ang nagtatalaga sa kaniya, sa kanyang kapanganakan at mga gawa. So ito po yung mga susunod na mga warrior. Makikita natin si Alexander the Great ang ang lumusob. Ang sabi pa dito sa History of Rome, noong Hunyo 22, 163 BC, digmaan sa Pidna, nalipot ang impyerno ni Alexander the Great 144 years matapos nalipol pagkatapos siyang mamatay. So, ang Rome na susunod ang Rome ay ang bakal na uh, ang mga binting bakal. Ito ay since 168 hanggang 476 BC. Ang dyan sa Daniel 2:40 at magkakaroon ng ikaapat na kaharian kasing tibay ng bakal. Kaya si Yan si Julius Caesar kasama yan sa Rome, ang ating Panginoong Hesus ay pinak nung panahon ng Roma kasi busy. Si Jesus Christ din ay ipinako sa krus nung panahon ng mga Roma dahil yun ang nakaschedule. At yung mga bagay na yan ay nangyari nung panahon ng mga Romans. Tuloy tayo. Kung pa paano iyong nakita ang mga paa, ang susunod sa bakal ay ang mga paa. Ang mga daliri ay may bahaging luwad o putik at nag, magpapalayok at may bahaging bakal ito ay magiging kahariang hati. Hindi nagkakaisa-isa. Pagsasama-samahin nila ang kanilang mga sariling binhi, mga binhi ng tao, ngunit hindi sila magkakahalo-halo kung pa paano ang bakal at ay hindi humahalo sa luwad. Kaya makikita natin diyan ang Europa, sinusubukan nilang i i-unite ang Europe, ngunit hindi sila may unite-unite. Noong unang panahon, ganyan ang mga mapa ng Europa at hindi sila talaga ma-unite. Ito ay ang mga paang bakal at luwad. AD 478 hanggang sa kasalukuyan. At meron pang susunod. <coughs> Kaya mga kapatid, kahit na gano'ng kaka-great na, na leader, hindi mo kayang uh, talunin ang prophecy. Dahil pag ito'y nakaschedule, ito ay mangyayari. Ang sabi pa dito sa Daniel, tuloy tayo, 248, kung paano iyong nakita ang mga bakal ay nahaloan ng luwad. Pagsasamay-samay nila ang mga kanilang mga binhi ng mga tao, ngunit hindi sila magkakahalo-halo. So ito yung mga lumang pangalan ng mga mga bansa doon. Yung unang lima, ang susunod na lima, ayan. Ay Ngayon meron tatlong natanggal diyan, may prophecy rin tungkol diyan. At uh, makikita niyan sa ibang pag-aaral ng mga uh, Daniel and Revelation. Tapos, uh, yan, ang mga hari at ang mga polit politics dun sa Europe, sinubukan nilang maging united, ngunit hindi talaga may unite-unite. Sabi pa dyan, pagsasamasamahin nila ang kanilang mga sarili sa binhi ng mga tao, hindi sila magkakahalo-halo. Kaya itong mga hari, sinubukan nila ang kanilang mga family tree, pinag -asa asawa ang mga anak ng hari sa kabilang Uh, country and so on and so forth ngunit hindi pa rin nila mapag-isa ang Europa. Dahil, bakit? Dahil sabi sa Biblia ay hindi sila magkakasundo ng perfectly. Kaya makikita nyo ang mga dakilang mga tao. Gusto nilang ipag-isahin ang buong mundo, pero hindi ito nangyari. Sino-sino sila? Yang mga tao na yan. Sinubukan nila lahat at sila lahat ay hindi gumana ang kanilang uh, mga effort na pag-isahin ang mundo. Bakit? Dahil, hindi sila magkakahalo ng isa't isa ang prophecy. So, pinakita ni Daniel kay Nebuchadnezzar itong mga ito. Ang mga mangyayari sa kasalukuyan at saka sa magpakailanman sa, sa ipang hinaharap. At sabi, at sa mga araw ng mga hari, yun, ang Diyos. So, nandun na tayo sa 10 uh, feet, 10... Uh, yung luwal at saka bakal na hindi naghahalo. At sa mga araw ng mga haring iyon, ang Dios sa langit ay magtatatag <coughs> ng isang kaharian na hindi magigiba kailan, kailanman. So mga kapatid, nandun tayo sa mga paana yun ngayon. At ang susunod na kaharian ay ang kaharian na hindi magigiba. O ang kahay, kapangyarihan man ito ay iiwan sa ibang bayan Dudurogin ito at wawasakin ang lahat ng mga kaharian iyon. Bakit? Kasi 'yun may mga makamundong kaharian. Ngunit ito ay ito'y ay mananatili magpakailanman. Ang ibig sabihin mga kaibigan, itong kaharian na susunod sa mga daliri na hindi nagkakaisa-isa at mga paa. Ang susunod na kaharian ay ang kaharian ng Diyos. Kung paano iyong nakita ang isang bato ay natibag mula sa bundok hindi sa pamamagitan ng kamay ng tao. At dinurog ang mga bakal at anso at luwad at luwad at pilak at ang mga ginto. Ipinaalam ng dakilang Diyos sa hari kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ang panaginip ay totoo, ang kahulugan nito ay mapagkakatiwalaan. Kaya ang susunod na kaharian, mga kapatid, ay ang kaharian ng ating Panginoong Hesus na darating siya parang bato na magigiba lahat ng history ng mga kaharian na yun at sasakupin ng kaharian ng ating Panginoon ang buong mundo. At ito ang ating hinihintay bilang mga Adventist. <clears throat> ang sabi sa Apokalipsis 11.15, ang kaharian ng sanlibutan ay naging kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo. At siya'y magahari magpakailan pa Ang sabi pa dito, sa huling mga kapangyari, ang ah, huling mga pangyayari sa Daniel, merong ikalawang pagpaparito si Jesus. Ang lahat ng mga bansa sa salimutan ay darating sa isang wakas. Ang Diyos ay magtatatag ng kaniyang kaharian. Ang kaharian ito ay mananatili magpakailanman at si Jesus ay papahiran o iaanoy bilang isang hari ng mga hari. At siya ay darating sa lupa upang maghari. Bumanga si Nebuchadnezzar at siya ay napaluhod dyan sa picture na yan. <clears throat> Dahil ito nga ang totoo na kanyang panaginip at naniniwala siya, napaniwala siya na ito ay mangyayari. Sabi niya, tunay na ang Diyos ay Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga hari at tagapagpahayag ng mga hiwaga. So ito ang nangyari, ang niya ang ginto, ang Persia ay itong uh, dibdib, ang Greece ay itong at yan ng tanso, ang Roma ay itong bakal at mga hitang bakal at ang ang magkahiwa-hiwalay na Europa, ang mga paana hindi magkakaisa. At ang susunod dyan ay ang kaharian ng Diyos na wawasak sa kanilang lahat. Ay ito ang mangyayari in the future na malapit na malapit na sa ating mga panahon. At ito ang kwento ng uh, prophecy. At sa gitna nito ay ang solusyon, ang tanong. Paano tayo maliligtas? Paano tayo maliligtas? Ang solusyon mga kapatid ay walang ba? kundi sa ating tagapagligtas na si Pang ang ating Panginoong Hesus. Ito lang mga kapatid ang nakakaalam kung anong kailangan gawin at ang solusyon sa malaking problema ng kasalanan ng kamatayan. <clears throat> ang, ang ating pinakamahalagang bagay sa buong mundo ay maligtas. At meron tayong katanungan. Na ito rin ang katanungan ng magnanakaw na kasama na maipako si Kristo sa krus. Ang sabi niya, Panginoon, paano ba maligtas? Gusto ko na sana wag mo kaming makalimutan pag, ako, pag kayo nasa langit. At sabi ng Panginoon Yesus, sigurado na ikaw ang makakarating sa langit. <clears throat> sabi sa Lukas 23.45, sinabi niya Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At inaassure ng ating Panginoon na lahat ng gustong mali ng gustong maniwa uh, maligtas, na maniwala sa ating Panginoong Jesus ay mapupunta sa langit dahil sa kanyang dahil binayaran ng ating Panginoong Jesus ang mga kasalanan at tayo ay iniimbitahan sa langit na kanyang yung bato na tatama dito sa mundo. <clears throat> Balang araw. Sabi sa Mateo 20, 25, 34, Hali kayo at pinag, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang ihinihanda para sa inyo. So mga kapatid, ang katanungan ng ating Panginoong hesus gusto nyo bang sumama? Gusto nyo bang sumama dun sa kaharian natin? Hindi lang sa Babylonia, sa Roma, sa Europa, sa mga country ngayon, ngunit dun sa mga country ng ating Panginoon hesus na magiging country man kaharian na man Ito ang imbitasyon sa atin ng Panginoong Hesus sa ating lahat. Tayo ay manalangin. Panginoon namin Hesus, kami po ay nagpapasalamat na pinalamin niyo kay Daniel at kay Nebuchadnezzar kung ano ang mangyayari sa, sa, uh, sa, future. Papasalamat po kami kung gaano ka-accurate ang Biblia sa mga schedule, sa mga symbol, sa prophecy kung paano nakikita namin ang history na sumusunod sa prophecy. Salamat po na iningatan ninyo ang Biblia upang malaman natin namin kung anong katotohanan. Bigyan niyo po kami ng katalinuhan upang at sa kauhaw <coughs> sa banal na kasulatan sa inyong salita at katalinuhan upang maintindihan ito. Salamat po sa inyong lahat ng pagpapala at lalo na sa kaligtasan na binibigay ninyo sa amin. Tulungan niyo po kami na ibahagi ito sa iba Salamat po ng marami sa pangalan ni Jesus. Amen.